Yan yung mga marker na yan. Yan yung mga acid rain. Yan yung mga tama niyan. So yan ang tatanggalin natin ngayon. Nakita nyo na iiwan. Yun mga boss. So ang kailangan natin syempre yung acid rain removal yan. Wala nang konti na lang siya kasi nagamit ko na rin sa sasakyan ko. Ayan. Nakita nyo naman yun yung finish part. Isang foam. Ito yung maliit lang. Towel. Kailangan natin ng towel. Tsaka kailangan din natin ng glass cleaner guys. Bakit kailangan natin ng glass cleaner? Yung glass cleaner kasi kapag natuyo yung acid rain removal natin, ito, patak mo ulan, babalik pa rin yung may tendency na bumalik yun. So kailangan mo ng acid rain na kailangan mo ng glass cleaner guys. Ito. Yan mga boss, kailangan natin ng glass cleaner. Kasi yung glass cleaner, kailangan natin matanggal yung in-apply natin na acid rain kapag na-apply natin sa sasakyan ni paring Brian. Kasi pag hindi ito natanggal at naulanan yung sasakyan, ang tendency nun, babalik pa rin yung acid rain niya sa sasakyan. Na-applyan, ito yung hindi na-applyan. So mga boss, hindi sapat yung tubig lang ha. Ako na nagsasabi sa inyo kasi ilang beses na ako nakapag-apply. Kapag binuhusan mo lang siya ng tubig, ay mawawala na yung acid rain na in-apply mo. Hindi ko totoo yun. Kailangan nyo pong gumamit ng glass cleaner. Yung glass cleaner para maalis nyo po yung in-apply nyo ng acid rain. Kasi kapag hindi nyo siya naialis, ang tendency niyan kapag umulan, babalik at babalik pa rin yan. So uulit at uulit pa rin kayo hanggat hindi nyo naialis. Kailangan nyo pong maialis yung in-apply nyo ng acid rain after nyo po siya mag-apply dito. Kahit anong glass cleaner, pwede yan pare. Guys, ito po yung ating finished product. Salamat sa ating cameraman kay Boss Jaguar, sa sponsor ng sasakyan, kay Boss Brian. Marami pong amoy ko. Pwede na pong gamitin sa shooting to. Like a Hellcat.